Kailan pa ba kayang ikaw magsasawa sa problema na iyong at hindi yun ang boyfriend mo, hindi mo maintindihan. Ganito kang pagdamaya naman. Parang pag-ibig na wala katapusan. Hanggang kailan na ba hindi mo ba alam na walang pupuntahan ang pagdagamagay sa puwet mo? Wala na ginawa kundi ang paluhain ka ng libo-libo pagkakataon. Tayo'y nakasama, nakita masaya, nainis ako isipin na ibaganyan. Siguro ay hindi nila alam ang iyong tunay na halaga. Hindi na dapat pag-usapan pa. Napapagod na rin ako sa aking kakasalita. Hindi ka rin naman nakikinig. Kahit sobrang pagod na ang aking bibig sa mga payo.
Salamat Abe. Buwan sa kuya. Duwan sa kuya. Sunod sa topic. Kunin ang FS. Ang concert nabe ang nag-sponsor ng shirt si Scans ang nag-sponsor. Day 1, di ka natabi bulog day 1. Day 1, di ka natabi bulog. Sa diri mo. Anak, Dan Barcelona. Oy, sa kuya! FS tabi. Sa kuya! Si Sayaw! Raymond Lopino. Dan Barcelona. Barcelona.
Malala. Ay, napaka-excited na sa tuloy exchange game. Siguro may nagkagdil ni Kilinta. Swerte yun sa mga nagkabunaw talaga mga mahigos. Isipin na ninyo kung gusto pa rin yung maganakan sa Rumsard. 8 ang masunod, 8. Ala, sa Rumsard, ang manggana naman 8. 8. Gusto lang. Papagay mo na sa lakong sa diri mo, sir. Okay. Sa mga sabi. Ikaw, matanggal ka pangarang ko! Taga yung kapataos. Amazing! Ang inutabing pabunot, si Brad na Eric Parcela. Brad Eric, bunot na tabi kang... Walo! Exercise! Bakit sa isang bulungon? Bulan ito bukas tabi, may atanggip kung anong nabunot. Ay, numero na pa ni Eric. Numero 1, number 1 man. Tawa ni Tabi Brad Eric, pakibukas ng premyo mo. Number 1. Pradex Tabi, kaya naman sunod mabunot. Pradexter. Pabunot kayo niya lahat. Para nasa pasaw. Kung mag-trip to Hong Kong, nakabugari. Trip to Hong Kong, nakabugari. Ibunot na natin, Brad. Hindi na accommodation, lakaw pa. Numero 15, pagkakang kami mag-rating numero 15. Jesus ako. Anong number ini? 15. Pakiana, pagpatiram. Makikita ba kamaro ka sa anib ka ba ka? Music. Ano yun? Ibukas tabi, Pradex.
One box. One box tabi. Numero 17. Ganito ang suon, ganito ang suon. Cellphone. iPhone. Sunod natin mga first lady yan kasi una sa tabi. At ay pipili ka tabi. Number 23. Sorry, may kapit pa. Sunod tabi. Oh, naku naman tabi bago doon. Jinkan sunod. Pulutan itong inot. Numero 19. Nataman tayo ka rin naka-insulto ka mo. Maski na sa nasa-sensitive, ako patakayan, kaya pa rin ko sinabayan ko sa rong bilog. Sunod tabi, Jasper, ready? Jasper. Ikaw na rin magpunod. Representative tabi ka, social action. Social action. Talikod. Numero 5.
Palingon nyo, kaya naman dami na mabunod. Baka may banduwa pa dyan sa gaya. Ano yung pipili? Numero 7. Miguelito. Grenamo. Grenamo, Blair Chavo. Naku, nakalistiko pa. Baka black magican. Uy! Sapatos, may patos pa. Kaya puro sa ng French patos.
Adis na pa tapos na yan. Adis malangga. Sabi na may patos pa. Dahon. Huli kita. Pambakala sito. Paninyard sabi, si Paninyard. Si Paninyard. Disqualify tayo, disqualify. Ay, disqualify po ang Mindanao. Disqualify. Ang tabi, Islam. Islam tabi. Nakurapot pa. Ang matalanig di tabi sa regalo, yung nasa nasabay Paninyard. Tawa na si Paninyard. Sis Jack. Ay, Jack pala. Numero 10. Buruan na. Water to pampampatos. Pinapaan. Sis, ulian mo akong dos sa parang. Pregnant. Oh, balik. Tiyak manggara no sito. 18. Ay, 4 sis, 4. Kami na ko. Ay, yun ang suwalong bago. Buwaskaan. Hindi na ba yun? Star margarine iyan, star margarine. Tulong aldaw sana, 6-footer ka na. Oh, pero asay.